The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon rin sa ating mga masugid na tagapakinig ng 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Backs at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Mga kaaksyon, umpisahan na natin ang ating serbisyo publiko sa ating tabang ora mismo update. Isang puno ng akasya ang bumagsak sa isang tricycle na may sakay na 3 minor de edad kasama ang kanilang tiyuhin. Dahil sa pangyayaring ito, ora mismong tumugon ang ating programa at nagpaabot ng agarang tulong sa kanilang gamutan at gastusin sa ospital. Ang buong pangyayari, panoorin po natin ito. Maya-maya, may sumisigaw na. Sinungnong, saka yung mga bata na tumbahan ng kahoy. Imbes sana ipagdiwang ng masaya ang kaarawan ng kanilang ina. Napuruhan ng isang malagim na trahedya ang 4 sa pamilya ni Michael Bersilia mula sa Imalnod, Legazpi City. Ika-25 ng Mayo, nang saktong kadadaan pa lang din ng bagyong Aghon sa Kabikulan. Kabilang ang 3 anak ni Michael at kanyang kapatid na si Fredel sa muntik ng masawi dahil sa nabagsakan ng malaking puno ng akasya ang sinasakyan nilang tricycle. Ano po yung mga natamong pinsala sa katawan po ng mga anak mo? Ang dalawa pong anak ko, yung may tama, CT scan po niya, may crack sa ulo. Panganay kong anak, tapos kikita po doon sa CT scan, lubog po siya. Doon mismo po sa parting crack na yon. Yung isang anak ko po, yung pangatlong anak ko, na pauwi na po na hindi naman sinitiskan ng doktor kasi mga mild lang daw po. O, kumusta naman yung kapatid mo? Sa ngayon po, ang kakaliwang bahagi niya ng mata hindi po mabukas-bukas, tapos kulay violet po yan. Ipit na ipit po siya, napilayan po siya sa mga katawan niya. Dahil rito, hindi na nag-atubili na magpaabot ng tulong ang Ako Bicol Party List sa pamilya ni Michael. Sasagutin po na ako lahat ng gastusin nila dito sa BRSMC, including yung laboratory test, and then yung kung ano naman po ang kailangan gawin sa operation, sasagutin pa rin po na ako Bicol Party List. Samantala, hindi na rin ito pinalagpas ng Department of Public Works and Highways at ora mismong inasikaso na ang puno na bumagsak. Nandoon po ang ating maintenance team, sinisikap na maalis po yung mga trees with hollow na characteristics, as well as yung clearing, trimming and pruning ay ginagawa na ng maintenance team natin. DPWH po ay nandiyan para i-clear po and dapat maging passable po ang National Highway.
Makalipas din ang ilang araw, ay sinamahan ulit ng aming team sila Fridel at Ruben na bumalik sa hospital para sa follow-up check-up nito. Simula dito ma'am sa may kilay. Tapos sabi naman ng doktor, may fracture daw dito. Ito, may ingkis daw na operahan nga. Lagyan daw ng stainless. Nung May 25, ano yan, birthday ng nanay ko. Tapos yung pamilya ng kapatid ko sumunod sa akin. Sunduin ko sana sa Maslog. Tapos, habang nagbabiyahe kami, pagdating namin sa Humapon, ayun, bigla na lang, nagulat na lang na bumagsak yung punong kahoy. Pinilit ko na lang na hindi makatulog kasi yung pamangking inisip ko, kahit bintama ko nga, masakit na. Iba naman umano ang pagkakaalam ng kanilang ina na si Presi. Kung kaya't gano'n na lamang ang pag-aalala nito noong malaman ang masamang balita. Nakita ko, paalis na sila. Ang alam ko lang nakasama, isa lang. Tapos humabol pala yung dalawa. Kaya wala kaming alam na kasama 3 bata. Tapos maya-maya may sumisigaw na. Tumawag yung anak ko, yung panganay. Maghanda na niya kayo kasi dadalhin sa ospital. Sabi ko, bakit? Aksidintean niya si Nungnung, saka yung mga bata na tumbahan ng kahoy. Hindi ko maano ma'am yung ako. Kasi tuloy ngayon ma'am, yung magkarakan na sa akin. Grabe pag-stress ko ma'am. Sabi ko, bakit ngayon pa nagkataon pang ma-birthday ako? Kasi ng anak ko, yung nag-ipon-ipon para may konting salo-salo. Napakasakit sa isang magulang at nadamay pa yung mga apo sa hindi inaasahang trahedya. Masaklap talaga nangyari sa aming pamilya. Parang natabunan ng mundo ko kasi yung pamilya ko hindi ulang kasiguro doon na mag-okay ba sila o iiwan akong ganun lang. Pasalamat po ako sa Tabang Ora mismo kahit po papano na suportahan po kami, hatid sundo po papuntang hospital. Malaking tulong na po yan para sa amin kasi po alam niyo naman dito sa amin sa bundok, mahirap po sumakay. Maraming salamat po Kong Saldi ko sa inyong tulong, malaking tulong na po para sa amin na ganito pong sitwasyon na palagi po kayong susuporta sa mga nangangailangan ng tulong. Nang araw ding iyon ay napagpasyahan ni Michael na kunin na ang tricycle na halos magdadalawang linggo nang nasa pinangyarihan ng aksidente sa Barangay Humapon, Legazpi City. Nandito tayo ngayon sa Humapon, Legazpi City kung saan dito mismo nangyari itong pagbagsak ng puno sa isang pampribadong tricycle. Katatapos lang ng isinagawang proning ng DPWH katuwang itong Aleco kung saan isiniguro nila itong mga linya ng kuryente.
Ang batas na nakakasaklaw sa pagpuputol ng puno ay ang Presidential Decree No. 705 o mas kilala sa tawag na Revised Forestry Code. Sa makatuwid, ang isang taong nais na magputol ng puno sa kagubatan o kahit sa kanyang pribadong lupa ay nangangailangan ng lisensya o permit mula sa kinauukulan. Ang sinumang lumabag dito ay maaaring maparusahan alinsunod sa Artikulo 309 at 310 ng Revised Penal Code kung saan nakasaad na ang pinakamataas na parusa ayon sa halaga o value ng puno ay presyon mayor maximum o kulong na 6 na taon at 1 araw hanggang 12 taon. Bagamat ang mga puno sa tabi ng kalsada ay nagbibigay ng maraming benepisyo, hindi maikakaila na may mga posibleng kapahamakan din itong dulot. Mahalagang magkaroon ng balansing pangangalaga at pamamahala upang mapanatili ang kaligtasan ng mga motorista habang pinapahalagahan din ang mga puno sa ating kapaligiran. Yan mga kaaksyon ang sinasabing pag ang aksidente ang duman sa ating buhay ay hindi natin maiiwasan. Pero ang pinaka-importante, meron pong tao, meron pong Ako Bicol na laging handang tumulong at sumaklolo sa anumang panahon. Yan ang Ako Bicol Party List, katulong na kakampi pa. Mga kaaksyon, samantala dumako naman tayo sa ating tabang medikal. Sa araw na ito, kasama natin ngayon si Mary Ann Alapad. Ang kanyang hinaing ay para sa kanyang kapatid na di umano ay sinapian ng kapre, kaya ito ay nasiraan ng bait. Ang buong kwento, sabay-sabay nating alamin. Ayan, magandang hapon na andito yung kapatid si Mary Ann. Mary Ann, magandang hapon. Magandang hapon po. Opo. Mary Ann, maaari nyo bang maikwento sa amin ano itong nangyari sa yung kapatid? Yung una po, dun po siya nakatira sa asawa niya po, sa Lamba po. Lagi po siyang nakahiga lang po at hindi po naliligo. Tapos, lagi pong tulog. So yun yung mga sumunod na araw na nangyari sa kanya. Pero bago nangyari yon na lagi siyang tulog, hindi naliligo, ano yung napapansin nyo sa kanya, itong kapatid mo? Ano yung pangalan nitong kapatid mo? Robert po. Robert. Ano yung napansin nyo sa kanyang pagbabago? Yun po, yung hindi po siya lumalabas ng bahay. Lagi po nasa kwarto. Pero sa pagkakaalam nyo, bakit nangyari ito sa kapatid mo? Meron ba siyang pinagdadaan ng malalim na problema? Hindi po namin alam kasi doon po siya nakatira sa asawa niya po. Tas, yung iba na po yung ugali niya, tinatawagan na lang po kami ng asawa niya. So wala naman silang pinag-aawayan? May Wala problema man ba po. sa pinansyal? Wala naman pong sinasabi. So walang nababanggit Opo. sa inyo. So ilan ba yung, ilang taon na itong kapatid mo? 34 po. 34 years old. Ilan yung anak niya? 2 po. 2. So, kailan nyo napansin or kailan naibanggit ng asawa niya sa inyo na ganito na nga yung sitwasyon ng kapatid ninyo? Bago po mag-pandemic. So, bago mag-pandemic, dito na yung nagbago yung kanyang pag-uugali. Dati, ano yung trabaho nitong si Robert? Dati po, tricycle driver po siya, tas construction po. Tas nagtitinda din po ng isda. Okay. So, yun yung mga pinagkakaabalahan niya at yun yung hanap buhay niya para mabuhay yung kanyang pamilya. So, ngayon, dahil ganito na yung nangyari sa kanya, ano yung nabago sa uri ng pamumuhay ng kanilang pamilya, ng inyong pamilya? Kami po, una po yung mama ko nahihirapan kasi ganyan yung sitwasyon ng kapatid ko. Ngayon po, nakatira po siya ngayon sa mama ko. Ilan kayong magkakapatid? 8 po. 8. So, pang ilan itong si Robert? Pangalawa po. Pangalawa. So, grabe yung naging epekto nito sa pamilya ninyo. Opo, nagka-trauma na po kami. Bakit? Bakit nagkaroon kayo ng trauma? Nananakit ba itong si Robert? Hindi naman po siya nananakit. Iniiwasan po namin kasi kung siya po masaktan or ibang masaktan niya po, yung po iniisip namin. Matagal na po kasi ito, 4 na taon na po. Ayan, so merong video na nambabato itong si Robert. Opo.
Ano ba yan ang nangyayari sa kanya? Ano, every now and then? Pag may naririnig po siyang mga ingay or So parang ayaw niya na magulo, ayaw Opo. niyang maingay. So pag nakakarinig siya ng ganyan, siya na mismo yung nagwawala, umiiba yung kanyang Lagi pong ugali. galit. Oh, so laging galit. So maaring mo bang maikwento, ano yung mga pangyayaring yan? yan po, tanghali po yan, tapos magtitinda po siya ng paninda niya po. Lumabas po siya, tapos binato po yung bahay. So ibig sabihin, yung mga oras na yan, okay pa siya dati? Kasi sabi mo, magtitinda. Opo, okay man po siya para pag sinusumpong po, pag galit po siya, ganyan siya. So ibig sabihin, kahit ngayon, nagtitinda pa rin siya? Opo, nagtitinda po siya ng balot. So yung nararamdaman niya parang Parang nasa dibdib niya or isip niya po. abot-abot Hindi yung maalis-alis. ano Opo. niya sa kanya. Okay, so paano ba? May mga times ba na nananakit na ito ng ibang tao? Hindi, wala naman po. Ano lang po, nagpaparinig lang siya. Lagi po siya nagsasalita. May mga Kung times ano-ano. ba na pinapatulan siya ng mga kapitbahay ninyo? Hindi na po. Iniintindi na lang po. Pero nahihiya po kami kasi ganyan po. So, parang yung mga kapitbahay niyo Oo. na lang yung nag-iintindi sa Opo. kanya. Pero may mga times ba na parang sumusobra na itong kapatid mo, talagang parang gusto ng patulan ng mga kapitbahay ninyo? Opo, kasi sobra na yung, hindi naman po siya inaano. Mhm. So, kayo na lang yung umihingi ng pasensya? Opo. Mhm. So, nababanggit mo yung nanay mo. Ano ba yung nakikita nyong nararamdaman ng nanay nyo tuwing ganito yung nangyayari sa kapatid ninyo? Yung nanay ko kasi hindi na makatulog ng maayos sa bahay. Tapos, namamayat na po kasi siya. Yun yung isa pa sa iniisip ninyo. Mga kapatid. Opo. Solo Kaya, parent po kasi siya. solo parent. Asa na yung tatay ninyo? Patay na po, matagal na. Okay, 10 so, years na po. siya na lang yung mag-isang bumuhay sa inyo hanggat kayo ay nagkaroon na ng pamilya. Opo. So, ngayon, naandito ka sa aming programa. Ano yung gusto nyong mangyari para sa kapatid mo? Ano yung kahilingan mo? Gusto po namin talaga maparehab po talaga siya. Kasi matagal na po kasi 4 na taon, hindi naman po pwedeng pabayaan mi na lang kasi matagal na po namin gustong iparehab pero wala kami ng financial yung kung anong gagawin po. Kaya umingi na po ako ng tulong dito kasi nag-aaway-away din po kami ang magkakapatid kasi ganyan po yung sitwasyon ng kapatid mi, hindi namin alam kung anong gagawin. So, hindi nyo alam kung paano dahil kapos din kayo sa buhay. Matanong ko kasi gusto nyong iparehab itong kapatid mo. Meron ka bang pwedeng, or ano ba yung sa tingin nyo yung pinakarason bakit nagkakaganito yung kapatid mo? Iniisip namin po, depression. Kasi baka nagkahalo-halo na po yung iniisip niya sa pamilya sa babae po, tapos sa pamilya mi. So mga hindi po siya makapagtrabaho, walang tricycle driver. Tricycle driver po kasi siya, wala siyang tricycle. So yun yung pinakaakala nyo ay mga rason Opo. kung bakit nagkakaganyan. Doon ba sa lugar ninyo maraming puno, ano yung Doon po sa Lamba po, meron doon, ang katabi po, may puno po. so Pero pumasok din ba sa isip nyo na baka itong kapatid nyo ay parang nakurso na dahan ng mga maligno, mga... Opo, una po, nagpa-albularyo kami kasi iniisip namin baka na nasino or mga ganun po. Tapos wala din pong nangyari, nagpa-doktor din po kami. Ganun Ilang din beses po. kayo sa albularyo, nagpatingin? Mga 3 po. So 3 beses. So Opo. hindi kayo nawala ng pag-asa. So sa 3 albularyo, pare-parehas ba yung sinasabi ng mga albularyo? Iba-iba din po. Ano daw? Yung isa po, sabi, depression. Yung isa, ganun nga po, may kapre daw po. Tapos yung 3 po, yung ganun din po. So may kapre daw na parang natipuhan yung kapatid ninyo. Pero hindi na namin po iniisip yung kasi iniisip na lang namin depression nga po sa pamilya, sa kung ano ang
So, mas naniniwala kayo sa sitwasyon na itong kapatid nyo ay may pinagdadaanan Opo. dahil sa Hindi problema niya sa po masabi, pamilya, opo. problema sa pinansyal. So, nababanggit mo din na kayo mismong magkakapatid ay nag-aaway-away na dahil sa sitwasyon ng kapatid ninyo. Bakit humantong kayo sa ganon? Kasi po ganyan, may kanya-kanyang buhay na po kasi kami. Hindi namin alam kung sinong tutulong sa kapatid namin na ganyan ang sitwasyon. Kung sino po ang magbabantay, ganyan po. Kaya sabi namin, para po matapos na to, para matulungan na din yung mama ko, aasikasuhin na namin po to para hindi na po tumagal, gumaling na po siya agad. Kaya, ikaw mismo gumawa ka ng Opo. paraan na mailapit ito sa Ako Bicol. So, yun ang kailangan mo na maiparehab Opo. yung kapatid mo. So, para mabigyan ng agarang tulong, makakausap natin si Sir Lloyd Lara, ang Social Welfare Officer 2 ng Protective Services Division ng Department of Social Welfare and Development Region 5. Magandang hapon po sa inyo, Sir Lloyd. Sir Lloyd, magandang hapon. Apo, so hindi pa natin naririnig, inaayos pa. So, pakinggan natin kung ano yung tulong na maibibigay ng DSWD para naman mas malaman natin kung ano yung maaring may tulong dito sa kapatid mo. Ano? Sige, magandang hapon, Sir Lloyd. Okay. So, sabi mo, 8 kayong magkakapatid. Pang-ilan ka? Pang-apat. Okay. So, bakit parang ano ka sa pang-apat? Meron pa bang ibang, ano? Hindi, pang-apat. Pang-apat. 8. So, nasa gitna ka. Ilang kayong babae at ilang lalaki? Babae namin po. 6 po. Pakilapit lang ng microphone. So, 6 po. 6 na lalaki. So, 2 kayong babae. 6 pong babae, 2 lalaki po. So 2 lalaki, 6 kayong babae. So ito si Lloyd, panganay ba ito sa lalaki? Pangalawa po siya. Pangalawa. So, nagtanong ka ba kung bakit sa pamilya ninyo nagkaroon ng ganito na problema? Wala naman po sa history namin na meron pong ganyan. Mhm. So ito talaga yung parang una. Opo, sa pamilya po namin. Mhm. May times ba na parang kayo ay nakakarinig ng mga iba't ibang salita, masasakit na salita coming from kapitbahay? Wala naman po kasi iniintindi po nila si Kuya kasi dati po, ang bait-bait po niyan, hindi naman po siya ganyan. Ayun. Opo. So, alam ng mga kapitbahay ninyo na itong si Lloyd ay mabait na tao. So, balikan natin, okay na si... Ayan, si Sir Lloyd. Yung kapatid mo ay si Robert. Opo. So, medyo nagkalituan. Pasensya na. Sir Lloyd, magandang hapon po. Sir Lloyd, hello. Hello. Opo, Sir Lloyd, magandang hapon. Hello po. Okay na po, sir. Naririnig niyo po kami? Hello. Opo. Hello, Sir Lloyd. Magandang hapon. Medyo mahina po. Okay, medyo mahina daw. Makiayos na lang muna yung linya, ano? So, saan nyo sana? Ma'am, medyo mahina po. Di ko marinig. Okay po, ayusin lang po namin yung linya nyo, Sir Lloyd, ano? Para hindi po masayang yung ating impormasyon. Okay, sige po ma'am. Kanina medyo malakas, ngayon po. Nung nakasalang na ako, medyo humina po. Ayan, okay na po ba? Hindi pa rin po ma'am. Okay, pero naririnig nyo po ako. Lakasan ko na lang po yung boses ko. Okay? So, akin na lang yung telepono, ano? Sir Lloyd, magandang hapon. Yes ma'am, magandang hapon yan po ma'am. Loud and clear na po. Okay, loud and clear na. Sir Lloyd, naandito po itong si Mary Ann, kapatid po ni Robert na meron pong problema sa pag-iisip dahil on and off daw po na sinusumpong itong kanyang kapatid. Ano po ba yung maaaring maitulong ng CSWD o ng DSWD sa sitwasyon po ngayon ng kapatid ni Mary Ann? Yes
Yes, ma'am. Una po sa lahat, binabati ko po ulit kayo ng magandang hapon at lahat po ng ating tagapakinig sa ngalan po ng aming Regional Director na si R.D. Norman Laurio. Salamat din po, ma'am, sa pag-imbita sa amin para mas maipaliwanag po ano po nga yung mga pwede namin maibigay sa DSWDs, lalong-lalo na po sa mga ganitong sitwasyon. Okay, sa case po ni na Ma'am Gloria, para po sa kapatid niyan si Sir Robert, pwede po namin siya mambigyan ng dun sa tinatawag namin na assistance to individual in crisis situation. So ano po ba itong programa ng DSWD? So ito po yung mga nagbibigay ng medical assistance, for example kay Sir Robert, pwede po namin siyang bigyan ng medical assistance para nga po talaga ma-determine natin ano po ba talaga yung problema ni Sir Robert kasi nabanggit ni Ma'am kanina, depression. So wala po tayo sa lugar para masabi na ako po as a social worker, hindi ko masasabi sa Robert ay may depression to. So ang pinakamaganda po nito, ikonsulta po natin sa mga espesyalista, for example po sa psychologist or sa psychiatrist, i-assist po namin ma'am sa Robert para po makapagkonsulta sila at mabigyan po namin ng financial assistance. Tsaka kay mother po, nabanggit ni kapatid niya kanina, na si nanay ay senior citizen na. Kung senior citizen na, pwede din po namin siyang ma-refer. Apo, Sir Lloyd, para sa SOCPEN. Apo, ma'am. Apo, si mama niya, yung mother niya po ay hindi pa senior. Solo parent po. Hindi pa. Okay, hindi pa. Isa po siyang Sige, ma'am. solo parent. Okay, ma'am. Kung hindi pa senior si nanay, pwede po natin ma-refer sa tinatawag namin, ma'am, na Sustainable Livelihood Program. Para habang nagpapagamot si Tatay Robert, at least po ma'am yung pamilya may pagkukunan ng kabuhayan. Pero ito po ma'am, hindi po to automatic. Kailangan din po i-assess muna yung pamilya. Kasi hindi naman po ma'am lahat ng nire-refer natin or nakakapasok automatic po dun sa programa. May kailangan din po ma'am na mga requirements at mga qualification para makapasok po dun sa programa. Opo. Sir Lloyd, kami po ay susunod sa prosesong yan. Ang pinaka-importante po ay matulungan natin po itong pamilya patungkol po sa kanilang hinaing. Yes, ma'am. Ang pinaka-ano ko nito, ma'am, makuha ko po yung complete address plus yung mga pangalan po para i-refer ko din po sa local social welfare po natin sa CSWDO para pagtulungan po namin ano pa po yung pwedeng ibigay ni CSWDO at ano rin po yung pwedeng ibigay ni DSWD. Opo. With regards po, Sir Lloyd, sa detalye po ng pamilya, ay ifo-forward po namin ito sa inyo pong tanggapan para po ay dire-diretso po yung ating tulong para po sa kanila. Sir Lloyd, in terms naman po sa proseso nito para po ay makatanggap sila nitong tamang asistensya galing po sa DSWD, ano po yung mga proseso pa po, ano pa po yung dapat nilang gawin? Pagdating po dun sa medical assistance, ma'am, ang kailangan lang po namin, medical certificate, reseta, kung may mga gamot pong iniinom si tatay, at lab request. Tapos ID lang po ng asawa niya or ng kapatid niya, pwede na po yun. So yun lang po ma'am ang kailangan po natin. Apo. So, kailangan po, tama ka po, Sir Lloyd, hindi po tayo pwedeng, hindi natin ma-determine kung talagang ito ba ay under depression. So, kailangan pong dumaan sa tamang check-up ng doktor para malaman natin kung ano po talaga yung tunay na dahilan kung bakit nagkakaroon ng ganito pong imbalance ng pag-iisip po itong si Robert. Yes po ma'am, yes po ma'am. Actually ma'am, pwede namin siyang i-coordinate na kay local government natin para kung sakali ma'am, madala siya dun sa medyo hindi malapit, medyo malayo sa atin, pero sa tulong naman ng local government natin at kami po, pwede natin siya madala doon para mapacheck-upan sa pili po, yung sa Katlan, kung talaga pong ang suspect natin ay parang problema sa kanyang pag-iisip. Ayun. Yun po ang gusto namin marinig po sa inyo po, Sir Lloyd, na tayo po ay gagawa ng paraan para po i-coordinate po ito. At willing naman ata itong si Mary Ann na maidala sa pili itong kapatid mo para mapacheck-upan. Yes ma'am, para mas maganda talaga ma-check po sila doon, si Tatay Robert. Opo. So, Sir Lloyd, maraming salamat po sa inyo pong paliwanag, sa inyo pong oras at tulong para po sa kanilang pamilya. Yes ma'am, kunin lang po ma'am namin yung details para po ma-refer kaagad namin. Kung sakali po may bakante kaming social worker ma'am, papupuntahan po namin siya sa bahay para at least hindi na po silang pumunta sa amin.
para hindi na po sila mahirapan. Ayun, yan ang tunay na serbisyo ng DSWD. Sir Lloyd Lara, ang Social Welfare Officer 2 ng Protective Services Division ng Department of Social Welfare and Development Region 5. Maraming salamat po sa inyo at saludo po kami sa inyo. Yes ma'am, maraming salamat din po sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon. Apo, babalikan po namin kayo Sir Lloyd para po sa detalye ng pamilya. Maraming salamat po. Yes ma'am, maraming salamat din po. Ayun, napakinggan mo Mary Ann si Sir Lloyd. Yung kahilingan nyo na mapacheck upan, mapatingnan sa doktor at madala sa rehabilitation ay gagawin natin. Plus, kung kinakailangan daw po ng itong nanay mo dahil solo parents, habang pinapagamot itong kapatid mo, bibigyan pa ng livelihood program ng DSWD. And yung kapatid mo under AX. So ano yung masasabi mo? Salamat po sa tutulong po sa amin. Ayun. So, gumaan ba yung pakiramdam mo, Mary Ann? Opo. Ano yung, meron ka bang mensahe para dito sa kapatid mong si Robert? Gusto lang ng sa pamilya po namin na tulungan niya po yung sarili niyang gumaling para po sa mga anak niya. Kasi dalawa yung anak niya po. Sa asawa niya po. At isipin niya din po yung pamilya namin, lalo na si mama. Kay mama mo, ano yung gusto mong sabihin? Mama ko. Gusto ko pong sabihin na wag na po siya mag-isip kung ano-ano po. Isipin niya na rin po yung sarili niya at yung dalawa po naming kapatid. Ayun. College So, po. yan lang Mary Ann, yung tulong mula sa Ako Bicol, sa DSWD ay asahan nyo po na yan po ay kasama nyo po kami para itong kapatid nyo po yung kagustuhan nyo po gumaling na. Para naman ay mabuhay niya na ang kanyang pamilya at syempre yung iniisip mo din na para din sa pamilya nindo ay maging maayos na. Opo. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo mula sa ating satellite office sa Naga City, Camarines Sur, 3 magkakapatid pare-parehas sinubuan ng bukol sa likod. Ang hiwaga sa kanilang karamdaman, alamin natin mamaya. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Gerson! Palitin natin magandang hapon, Sir Gerson. Magandang hapon naman po. Opo, siyempre kasama rin ngayon ni Gerson si Mercy Nolyora mula sa Kotmo, San Fernando, Camarines Sur. Ang kanyang hinaing ay ang kalagayan ngayon nilang magkakapatid dahil pare-parehas umano silang tinubuan ng bukol sa likod. Magandang hapon, Mercy. Opo, makikwento nga. Kumusta po pala muna kayo? Hello, Mercy. Kumusta ang kalagayan po ninyo ngayon? Medyo po. Wait lang, At, ayan. Nanay Mercy, kumusta po kayo ngayon? Okay lang po. Opo, maaari niyo po bang maikwento sa amin na bakit po at paano nagsimula itong karamdaman yung magkakapatid? Pare-parehas po kayo merong mga bukol. Bigla lang po siyang tumubo. Bigla na lang tumubo ito sa inyo. Sabay-sabay po ba itong tumubo sa katawan ninyo or meron po sa inyong magkakapatid na nauna? Yung kapatid ko pong isa, sa akin po maglilibang taon pa lang siya. Sa inyo po maglilimang taon, sa kapatid niyo pong dalawa, alin doon yung may pinakamatagal ng tumubong bukol? Ay, yung pangatlo pong lalaki, si Ronel. Ronel Nolyora, may siya, siguro mag-10 taon na. 10 taon na yung bukol niya. Saan naman yung bukol niya pong tumubo na 10 taon na? Sa may, dito po banda. Sa likod, sa may batok? Opo. Yung isa niyo pong kapatid, ilang taon na din po ba yung bukol niya? Bago lang po yun. Siguro mag-iisang taon pa lang po. Etong kapatid mo, 10 taon na dito sa may batok. Kayo naman po, maglilimang taon. Opo. Saan naman po yung tumubong bukol po sa inyo? Sa likod po. Ikaw itong Bandang nakikita kaliwa. namin. So, sa may likod, meron kang bukol din. Yung kapatid mo, na mag-iisang taon, saan po yung bukol nito? Kaliwa din po, sa likod din po. Sa likod din. So, parehas po kayo. Yung sitwasyon nyo sa likod po yung tumubong bukol. Opo. Opo. Sa tingin nyo, nanay, dahil yung sa kapatid nyo 10 taon na, sa'yo 5, sa kapatid nyo isang taon, sa tingin nyo po ba, ano po yung pinakadahilan? Bakit po meron pong mga bukol pong tumubo po sa inyong magkakapatid? Wala po kung idea kung saan po siya nanggaling. So, basta na lang po yung tumubo. Sa mga kapamilya po ninyo, wala naman pong ganyan? Wala po. Opo. Yan po bang bukol na yan ay sumasakit? Po siya, Makate. Sumasakit po siya pag yung nakahiga, naiipit po. Okay. So, wala pa po kayong alam kung bakit ganito po yung sitwasyon po ninyong magkakapatid? Wala po.
Opo. Yan po ba ay napatingnan nyo na sa doktor para malaman nyo po kung ano po yung kalagayan ninyo? Opo, nung last June 5, nagpa-check up po ako. Sabi po lipoma. Lipoma. So sa inyo pong magkakapatid, kayo lang po yung nagpa-check up? Opo. Yung dalawa nyo pong kapatid, hindi pa po nagpapa-check up sa doktor? Hindi pa po. So, ang sabi ng doktor, lipoma. So, iniisip nyo din po ba na yun din po yung sakit ng dalawa nyong kapatid? Sa akin po kasi siya malambot. Yung sa kapatid ko po, hindi naman po, matigas po sa kanya. Kaya parang hindi po siya pareho. So, sa dalawa mong kapatid, parehas matigas? Opo. Sa'yo lang talaga yung malambot? Opo. Opo. Pero nanay, sa pagkakaalam po ninyo, sa inyo pong pamilya, wala naman pong ganitong uring sakit na meron pong mga bukol din? Wala po. So, sa inyo lang po talaga? Opo. Opo. So, wala sa pamilya ninyo, kahit sa kanunuan, wala pong ganitong uri ng sakit, nanay? Wala po. Opo. So, nanay, dumulog po kayo sa Ako Bicol Party List, sa aming programa. Ano po yung pinakahiling po ninyo? Hihingi po ako ng tulong kay Congressman Saldico na matulungan po ako maoperahan ng sa aking yung karamdaman, yung bukol ko pa sa likod. Opo. Para po sa para po mabuhay, para po para po maging normal naman po yung itsura po ng inyong katawan. Ito po ba, nanay, na bukol sa inyo ay nakakaapekto po or nakakasagabal po sa inyong trabaho? Opo. Opo. Ilan po pala, nanay, yung anak po ninyo? 4 po. 4. Ano po yung pinagkakaabalan nyo, nanay, sa araw-araw? Ako po, nagkakasambahay po ako. Single parent po ako. Single parent, tapos meron ka pa pong ganyang pasanin. Opo. Opo. So, sige po, nanay, katabi niyo po ngayon si Gerson Alvarez, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Alamin po natin sa kanya kung ano po yung maaring maitulong po sa inyo. Gerson, magandang hapon sa muli. Magandang hapon naman po, Ma'am Ren. Opo. Napakinggan mo, Sir Gerson, yung hinaing ni nanay at yung iba pa niyang kapatid na may parehas ganitong mga bukol sa katawan. Ano po ba yung maaari nating tulong na maibigay po sa kanila? Maaari ba natin silang ipasuri sa doktor? Opo, bali po dadaan dito sa check-up. Sasamahan namin po sa BMC this coming Friday po. Baka maisabay na namin po sila. And titingnan pa po natin kung member po siya ng 4-piece, baka mapagbigyan pa rin po mabigyan sila ng livelihood. Ayun. So, ibig sabihin nito, Sir Gerson, this coming Friday, nakaschedule na yung pagpunta nila sa BMC para sa check-up at sasamahan mo din sila, Sir Gerson? Opo. Ayun. At silang tatlo mismo ay sasama mo na para yung problema nila nilang magkakapatid ay masolusyonan na? Opo. Opo. Ako Bicol po, gagawa ng paraan. Ayun. At aside doon, titingnan mo pa kung meron pang may tutulong na livelihood program sa tulong ng DSWD. Opo. Ayan. Maraming salamat, Sir Gerson. Nanay Mercy, napakinggan mo si Sir Gerson. Sasamahan po kayo sa Biyernes na. Nakaschedule na pala po kayo. Opo. Ano po yung masasabi nyo, nanay? Maraming salamat po, sir, sa tulong nyo. Kung hindi kay ma'am, kung hindi po dahil sa kanila, baka hindi pa po ako makakapa-check up, hindi pa po ako makakabalik sa trabaho. Opo. Maraming salamat. Matanong ko pala, nanay, bakit po umantong sa 10 taon bago po kayo magpatingin sa doktor? Po? Bakit po umabot ng 10 taon? Magli-5 taon pa lang Opo, po. magli-5 taon at yung kapatid mo 10 taon at itong isang taon. So bakit po, nanay? Kakulangan po ng financial na pang araw-araw. Ayun. So Hindi po
Hindi po sapat yung kinikita namin para sa mga ganun pong Opo. So wag niyo na pong alalahanin yan, nanay, dahil sa tulong po ni Sir Gerson at ng Ako Bicol Party List ay masusolusyonan na po yung iyong problema patungkol po sa pagpapatingin sa doktor. Opo, salamat. At balikan natin si Sir Gerson. Sir Gerson, if in case na sumabi yung doktor na kailangan ng operahan itong si nanay, sagot din po ba ng Ako Bicol Party List? Opo. Ano yun ng Ako Bicol po? Ayun. So, nanay, kung kailangan po kayong operahan, sagot din po ng Ako Bicol Party List. Po? Opo, kung sabihin po ng doktor na kailangan po kayong operahan, sagot din po yun ng Ako Bicol Party List. Opo, salamat po. Opo, basta dyan po sa BMC, nanay, gagawin po yung operasyon. Mabuhay po kayo, nanay, at habaan nyo po yung pasansya at panalangin po sa Poong May Kapal para naman po itong karamdaman po ninyo ay gumaling na po kayo, nanay. Ano po? Opo, marami pong salamat. Maraming salamat, Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Mga kaaksyon, paalala sa ating mga masugid na taga-subaybay, mag-ingat po tayo sa mga scammers. Tingnan nyo po mga kaaksyon, marami po ngayon yung mga scammers. Ang amin pong Facebook page ay nag-iisa lamang po at ang aming FB page ay may mahigit 263 followers. Kailanman po ay hindi kami humihingi ng anumang halaga mula sa inyo, kapalit po ang aming serbisyo. Kaya't kung kayo po ay makatanggap ng mensahe, nagpakilala mula sa aming programa, maging mapanuri po kayo at siguraduhin muna ang mga nakakausap. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang ala 1 ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang tabang ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko